Shoutout out muna tayo sa ating mga katakutan defender na sina Adventure of Jacob and Jaden, Der Shirel, at Kai Cyrox. Shout out din sa pinakasulid natin na supporter si kapatid na Arvin Ayano si kasama ang kanyang pamilya. Si Inting ay laging sumasama sa kanyang lolo tuwing nanggagamot ito. Patay na kasi ang mga magulang ito kaya sa kanyang lulo na sinakatira. Wala na din ang kanyang lola. Silang dalawa na lang ng kanyang lulo. Nang mag-22 na ang edad ni Inting, ay namatay na ang kanyang lulo. Pero bago ito namatay, ay naibigay pa ng kanyang lulo ang mga kaalaman ito sa panggagamot at ang kaisa-isang agimat ang agimat ng puting kabalyero. Dalawang buwan matapos mamatay ang lolo ni Inting, ay lumuwas ito ng sibo kasama ang pinsan nitong si Jeve. Magtatrabaho sila doon sa manukan ng kanyang tiyuhin, doon sa bundok ng Minolos, Toledo. Malaking poultry kasi ito at nangangailangan ng dagdag na tauhan. Palagi kasi itong ninanakawan nang makarating na sila doon, ay agad na itinuro ng katiwala ng tiyuhin nila ang mga dapat nagagawin. Bali, anim silang lahat kasama ang dating mga trauhan ng tiyuhin niya. Malawak ang manukan nito at napapaligiran ng kakahuyan. Sa kabilang banda ay ilog at sa kabila naman ay may mga ilang kabayan ang nanodoon. Negosyo kasi ito ng kanyang tiyuhin na isa sa mga nagdi-deliver ng mga manok sa iba't ibang malalaking restaurant sa Cebu City. Ang trabaho lang nila ay tagapakain at tagaalaga ng mga manok simula umaga hanggang hapon. At magbabantay na rin kasi nitong mga huling araw ay palagi silang ninanakawan. May stay out din silang taga-check ng kalusugan ng mga manok. Dumating sila ng mga alas dos ng hapon. Pinapahinga na lang muna sila at kinabukasan na sila magsisimula sa kanilang trabaho. Alas 6 ng hapon, matapos magpakain ng mga manok ang kanilang mga kasama, ay niyaya sila ng mga ito na pupunta doon sa isang kaibigan nila na may birthday. Ayaw sana nila, pero dala ng gusto nilang makikisama kaya sumama na sila ng kanyang pinsa na si JV. Pagdating nila doon sa my birthday, ay ipinakilala sila sa mga tao dito. Itong sina Jojo, Louie at Ronnie ay magdadalawang taon na bilang trabahante ng kanyang tiyuhin. Sa tagal ng tatlo sa lugar na ito, ay marami na itong naging kaibigan dito, pati na doon sa kabilang barangay. Masaya naman sila doon. Pagkatapos kumain, nagkakantahan at nag-iinuman. May mga bisita din na galing sa ibang lugar. Kaya halo-halo na yung mga tao na nandoon. Yung iba ay hindi nga kilala nila Jojo, Louie at Rooney. Nang umihi si Inting, napadaan siya doon sa isang grupo ng na nag-iinuman doon sa likod ng bahay tinawag siya nung isa ay shit kamo na dahil sa hindi naman talaga umiinom si Inting nakainom lang siya ng dalawang shot doon sa grupo niya parang nahihilo na siya kaya nakikiusap siya na hindi na siya iinom pasensya na mga tol talagang hindi ako umiinom Napatitig sa kanya Yung nag-alok Tumayo ito At dahan-dahang lumapit kay Inting Pinapahiya mo ba ako? Tinampal siya sa muka Siyempre Nagulat si Inting Nakaramdam siya ng galit At nang hahawakan na sana si Inting sa balikat Inunahan na niya ito Hinawakan niya yung kamay at piniga napasigaw ito sa sakit. Isang pisilang at para na itong nababalian ng buto. Tumayo na rin yung apat para tulungan yung lalaki. Pero pinigilan ito ng isang kasama nila. Wag, upo kayo. Isang medyo may katandaan na lalaki. Medyo malaki ng kunti sa kanya ang pangangatawan nito. Mahinaon lang ito at humingi ng pasinsya sa kanya. Opo, Kakardo. Utos nito doon sa lalaking tumampal kay Inting. Ikaw kasi, kala mo kung sinong mayabang at matapang. Huh, pasinsya ka na, pare ha? Mga nakainom lang kasi. Pero nang magkatitigan sila Noong lalaki ay may kakaibang nararamdaman si Inting. Parang nanonoot sa katawan niya ang mga titig nito at ramdam niya ang kakaibang presinsya nito. Alam niya, may karga ito. Kung hindi man agimat ay may mga kaalaman ito sa buhay na salita. Mag-uusal na sana si Inting ng orasyon para mas mararamdaman niya yung kakaibang aura ng lalaki pero nagsalita ito wag na pare hindi yan uubra sa akin subukan mo lang yan pag nagkita tayong uli yung tayo lang dalawa at ngumiti ito putik bat nakaramdam ako ng takot sabi ni inting ano ba ang kakayahan ng taong ito? Kaya sa inis ay umalis kaagad si Inting pabalik doon sa misa ng kanyang pinsan at tatlong kasama nito. Nakakahiya kasi lumabas na yung may-ari ng bahay. Baguhan pa siya. Nakakakita kaagad ng away. Pagdating niya sa kanilang misa ay tahimik lang siya. Hindi na niya sinasabi sa mga kasama niya ang nangyayari. Baka mas lalo pang lumaki ang gulo. Nakakainom pa naman ang mga kasama niya. Mag alas otso na ng gabi, nang magpaalam ang grupo nila inting na uuwi na. Maaga pa kasi silang gigising kinabukasan. Dahil sa kanilang trabaho. Naintindihan naman ito nung nag-birthday. At habang pauwi na sila, napakadilim. Isang flashlight lang ang gamit nila at pasuray-suray pa yung apat na kasama niya. Pati si JV ay lasing na lasing din. Nang mapalingon si Inting dahil may napansin siya na parang anino ng tao doon sa kakahuyan. Sinisipat-sipat niya ito pero nawala. Kaya pinabayaan na lang nila at nagpatuloy na naman sila sa paglalakad. At nang mapatigil na naman ang lima dahil rinig na rinig nila yung parang umaalulong. Pero hindi ito aso. Grabe kasi ang tinis ng busis nito. Inilawan ito ng flashlight ni Jojo doon sa kakahuyan. Pero wala silang nakita. At nang mabalik na naman ang tingin nila doon sa unahan ng kanilang dinadaanan nang may makita silang tatlong napakalaking aso. At nang matamaan ito ng flashlight ay kita ang mapupulang mata at ang napakaitim nitong kulay. At parang gigil-gigil gigil ang mga ito sa kanila. Uy, ano 'yan? Napakalaki naman ng mga asong 'yan sabi ni Jojo at napatras. Huwag kayong gumalaw. Hindi yan mga normal na aso. Sabi ni Intel. Kaya napalingon ang apat sa kanya. Aswang? Paano nagiging aswang yan? Tanong ni Louie parang nawala ang kalasingan ng apat. Inilabas ni Inting ang kanyang medalyon at nag-uusal ito ng ilang orasyon. At kita nilang lahat na parang takot na takot ang tatlong aso na nagpulasan, mabilis na tumakbo, papunta ng kakahuyan. Mga aso lang yon, di ba? Natakot sa atin. Tara na. Maaga pa naman tayo bukas, sabi ni Jojo. Kaya umalis na sila doon sa lugar. Habang naglalakad, nag-iisip si Inting. Bakit may mga nagpapakita sa kanila ng mga aswang? Unang araw pa naman nila dito. Parang magagamit niya ang kanyang kaalaman sa lugar na ito. Mapapalaban siya dito sa isip ni Inting ilang minutong paglalakad ay nasa bahay na sila dahil nakainom ay agad na nakatulog ang kanyang mga kasama pero si Inting ay hindi nakaluhod ito at nagdarasal para sa kanyang agimat at ilang karga na medalyon kailangang laging handa kailangang magkarga hinding hindi niya makakalimutan yung lalaki doon sa my birthday, may ibang nararamdaman siya dito. Pagkatapos niyang magkarga ng dasal, ay agad na natulog din siya. Kasama niya sa kwarto si JV. Kinabukasan, ay maaga silang gumising. Alas 5 pa lang ng umaga ay naghanda na sila. Pagkatapos mag-almusal, ay nagsimula na sila sa kani-kanilang trabaho. Sina GV, Louie, at Inting ang magkasama. Sila ang nakatuka doon sa pinakadulo na bahagi ng manukan. Nagpapakain sila sa mga manok habang nagkwikwintuhan. Nang makita nila si Mang Dolpo, yung katiwala ng kanyang tiyuhin at tinatawag sila. Nandoon kasi ito sa kabilang gilid ng manukan kasama ang dalawang utusan. Kakatapos pa lang nila GB at Inting na mapakain ang lahat ng manok na nakatuka sa kanila. At dalidaling lumapit ang tatlo papunta kina Mang Dolpo. At pagdating nila doon, galit na galit si Mang Dolpo dahil nawawalan na naman sila ng mga manok. Utos niya ay maglilibot sila pagkatapos mananghalian titingnan nila ang palibot ng manukan, pati doon sa may sapa. Baka makakita sila ng mga bakas doon sa mga magnanakaw. Umuwi muna sila at kumain ng pananghalian. At pagkatapos, sinainting, GV, Louie at Jojo ang maglilibot sa buong paligid ng manukan at yung iba ay magpapatuloy sa kanilang ginagawa umalis na ang apat. Uunahin nila yung dulo doon sa may kakawyan. Mga mahigit sampung minutong paglalakad ay narating na nila yung kakawyan. Naglilibot lang sila sa paligid. Nang walang makita na anumang palatandaan na may dumaan dito, kaya naglalakad na sila papunta doon sa ilog. At napatigil ang apat sa paglalakad may nakita sila na nag-iinuman doon sa may kubo sa gilid ng ilog. Tinitigan ito ng mabuti ni Inting. Parang pamilya sa kanya ang mga ito. Ito yung mga tao na nandoon sa birthday. At yung lalaki, nandoon rin. Pero pito na silang lahat ngayon. Nang makita sila ng mga ito, ay tinawag sila. Sabi ni Jojo, Tara, puntahan na lang natin. Sila mang kulas yan. Baka pag-initan pa tayo ng mga yan. Ha? Isino e ba ang mga yan, Jo? Tanong ni JB. Tagakabilang barangay yan. Yang si Mangkulas ay kinatatakutan dito at sa mga kalapit na barangay. Sabi kasi nila, Mangkukulam daw. Iwan, di ko rin alam. Tara, lapitan na natin. Habang papalapit si na Jojo doon sa kubo, kita ni Inting na sa kanya lang talaga nakatitig itong si Mangkulas. Iba talaga ang titig nito. Nang nasa kubo na sila Jojo, hoy buti na padaan kayo. Siyat <laughs> mo na kayo at kain mo na kayo. Marami kaming pulutan dito. Napatitig si Jojo sa misa. Ang dami naman ng pulutan ng mga ito. Sabi sa isip ni Jojo. Salap naman ng pulutan nyo, Mangkulas ah. Iba't ibang luto ng manok to. Sabi ni Jojo. Oo, sige, kuha lang kayo at inom na din kayo, Jojo. At tumingin ito kay Inting. Oy pare, ano nga uli ang pangalan mo? Nakalimutan kong itanong kahapon. Tanong ni Mangkulas kay Inting. Kaya sagot ni Inting, Inting po, uh, Inting po yung pangalan ko. Ito na naman. Nagkatitigan na naman sila. Nakakaramdam ng pagkahilo si Inting. Kaya agad ito na nag-usal ng mga orasyon. Saka na lang unti-unting bumabalik yung normal na pakiramdam niya. Putik, sinusubukan talaga ako ng matandang ito. Sabi sa isip ni Inting nang magsalita si Jojo pagkatapos uminom. Dinalang muna kami magtatagal, Mangkulas. May pupuntahan lang kami kasi. Marami pong salamat po sa inyo. Pero si Mangkulas ay nakatitig pa rin sa kanya. Kita din ni Inting yung talim ng tingin nung nakaaway niya sa may birthday. Sige, sige Jo. Ingat kayo at balik kayo bukas para mag naman tayo. Ako ang bahala sa pulutan. Sabi ni Mang Kulas. Paalis na sila Jojo at habang naglalakad, sabi nito, parang may kutob ako doon sa mga pulutan nila Mang Kulas ah. Tama yata ang kutob din ni Mang Dolpo. Sila lang talaga ang pwedeng mapaghihinalaan sa mga manok na nawawala galing sa poultry. Tara. Uuwi na tayo at nang masabi agad natin kay Mang Dulpo. Nang makarating na sila doon sa bahay, tamang-tama naman nakakatapos lang nila Mang Dulpo sa pagpapakain sa mga manok. Kaya sinabi ka agad nila Jojo at Louie tungkol doon Mang kulas. Yung hinala nila na sila yung mga nagnanakaw sa mga nawawalang mga manok. Kaya sabi ni Mang Dulpo, maglilibot sila mamayang gabi sa paligid ng manukan. Baka kasi ay babalik na naman ang mga ito para magnakaw. Habang si Inting ay dalidaling pumasok ng bahay at dumiritso sa kanyang kwarto. May kinuha itong maliit na buti, isang librito at kwintas na klos na gawa ng tanso. Kailangan niyang mag-ingat at maglagay ng mga protekta sa katawan. Mukhang mataas ang antas ng kaalaman ni Mangkulas at lumuhod na siya para magdasal dahil mamayang gabi ay nararamdaman niya na muli silang magkikita ni Mangkulas at masusubukan ni Inting kung gaano kalakas ang taglay nitong kaalaman. dalawang oras ang inilagi ni Inting sa kwarto para magdasal. Pagkatapos, lumabas na ito at tumulong sa paghanda ng hapunan nila sa gabi yun. Lumapit sa kanya si JV at Jojo. Tanong ni JV, Tol Inting, napansin ko na panay ang titigan nyo nung matanda. Anong nararamdaman mo doon? Alam naman kasi ni JV na may kaalaman itong si Inting gawa ng nasa puder ito ng kanilang lolo na kilala sa Sekihor bilang magaling na albularyo. Pati si na Jojo ay alam na din. Sinasabi na ito ni JV. Sabi ni Jojo, Tol Inting, yung kulas ay dapat mag-ingat ka. May mga sabi-sabi na mga ilang albularyo na din dito ang kanyang napapatay. Di na lang sumagot si Inting. Alam kasi niya at ramdam ang kakaibang lakas ng matanda. Niyaya na lang niya ang mga ito na kumain na para maaga silang makapagsimula sa paglilibot. Mag alas noy ng gabi ay umalis na sila ng bahay para makapagsimula na. Sa gabing yon sina JV, Inting, Ronnie at Louie ang naatasan. Bali, salitan sila sa paglilibot. Bukas naman ay sina Mang Dulpo at ang mga tauhan nito. Simpre armado sila ng mga itak at si Inting ay nagkarga ng mga dasal sa kanyang mga gamit. Pakiramdam niya ay pulido ang kanyang mga pananggalang sa mga medalyon na daladala niya. Nang mapadaan sila sa may ilog, napalingon si Inting doon sa may kubo. Huminto siya saglit para kasing may isang anino na nakakapit doon sa bubong. Napatigil na din ang kanyang mga kasama. Bakit to, Linting? Tanong ni JV. Sagot naman ni Inting. Parang may nilalang sa bubong ng kubo sinisipat-sipat ito ng grupo. Wala naman, Tol. Sabi ni Ronnie. Kaya, naglakad na naman ang apat. Pero si Inting ay nagpalingon-lingon doon sa kubo. Kita niya kasi na may nila lang talaga doon sa bubong. Pero hindi niya ito mararamdaman. Bakit kaya? Dahil ba malakas ang kanyang karga sa pananggalang? nang makarating sila doon sa kakawyan, napatigil sila at nakikiramdam. Mayroon kasing parang umiiyak na busis babae, pero parang malayo pa ito sa kanila. Narinig nyo ba? Tanong ni Louie. Uutol, iyak yun ah. Sagot ni JV naman. Nakikiramdam si Inting. May naririnig siya pero muli ay hindi niya ito mararamdaman. O baka lang ay hindi ito kampo ng dilim. Ibig sabihin, normal lang na tao kaya di niya mararamdaman. Sinunda nila yung busis na umiiyak. Dahan-dahan na tinunto nila ang pinanggagalingan ng iyak. Baka kasi may nangyayari dito na masama. Kasi bakit nasa kakahuyan ang babaeng ito sa ganitong oras ng gabi, di ba? At bakit ito umiiyak? Hanggang marating nila 'yung pinagmulan ng iyak. Nakatago sila sa puno habang nakikita nila 'yung babae na nakayuko habang nakaupo sa lupa. Anong nangyayari dyan? tara Taratul, puntahan natin. Sabi ni Louie. Wag pigil naman ni Inting sa pagkakataong ito ay may nararamdaman na siya doon sa babae. Napakasama ng inilabas nito na aura. Hindi yan tao. Tara, balik na tayo. Bulong ni Inting. Pero bago sila makakilos, biglang tumingin yung babae sa kinaroonan nila. Dahil maliwanag ang buwan, kita nilang apat ang napakapangit na hitsura nito may tumutulo pa na dugo sa mata, ilong at bibig. At tumili ng napakatinis habang mabilis ito na tumatakbo papunta sa direksyon nila. Napaatras sila. Si Rooney, sa sobrang takot at gulat, ay natumba ito sa lupa. Mabilis na nag-uusal si Inting ng mga orasyon. Pero wala patuloy sa pagsugod yung babae. At siya na ang punteriya nito. Nang akmang sasakali na si Inting, may tatlong salita na binanggit si Inting. Biglang naglaho yung babae habang pumapain lang sa kakahuyan ang matinis nitong tawa. Inilabas ni Inting yung maliit na balisong at mabilis na itinarak sa lupa mabilis na lumuhod at nag-uusal ng orasyon. At kita ng apat yung mga anino na nanggaling sa likod ng mga puno na nagtatakbuhan at nagpulasan papalayo. Ano ba ang mga yan, Tul? Sigaw ni Roni. Ang dami naman. Pagkatapos, binunot ni Inting yung balisong at sumigaw siya. Nang apat na buhay na salita. Biglang umaaliwalas ang paligid. Sabi ni Inting, wala na. Mga inkantong bugoy yon. Ibig sabihin sa Tagalog ay mga inkantong mapaglaro. Pinaglalaroan tayo. Pero hindi lalabas ang mga yon kung walang malakas na kakayahan na nag-uutos sa kanila napalingon si Inting sa tatlo. Pawis na pawis at namumutla pa ang mga ito sa takot. Kaya may kinuha si Inting sa kanyang bulsa na maliit na buti. Isinaboy niya sa iri ang laman doon at nagdasal siya. Bumalik na sa normal yung tatlo. Tara na, lalabas na tayo dito sa gubat. Hindi natin alam, baka may darating pa mabilis na naglakad ang apat papalabas ng kakahuyan. At ilang minuto ang lumipas, huminto si Inting. Bakit tol? Tanong na naman ni JV. Sagot ni Inting, hindi nyo ba napapansin? Parang nagpabalik-balik na lang tayo sa ating dinadaanan. Napalingon-lingon ang tatlo. Oo nga, dumaan na tayo kanina dito ah. Sabi ni Louie, itong dalawang puno na to, dinadaanan na natin to. Ba't tayo nandito na naman? Nililigaw tayo ah, sabi ni Inting. Bilis, hubarin niyo ang mga pangitaas na damit nyo at isuot natin na nakabaliktad. Bilis. Kaya sumunod agad yung tatlo at nang maisuot na nila ang mga damit nila na pabaliktad, Nagulat sila dahil biglang nasa gilid na sila ng ilog. Gulat na gulat na naman ang tatlo. Tulinting, ano ba to? Natatakot na ako. Parang maiiyak na sabi ni runi Sagot naman ni Inting, Tara na, balik na tayo doon sa may manukan. Nako, sa isip ni Inting, kasi sa posisyon nila, ay maradaanan nila yung kubo papunta doon sa manukan. E di ba kanina may nakita siyang nilalang sa bubong ng kubo? Sigurado siya na inkanto din yon, At ramdam na niya na may nakabang dyan sa kubo. Kaya inunahan na ito ni Inting. Kinuha niya yung isang medalyon at itinali ito sa kanyang braso pag may magpapakita na inkanto, ay huhuli niya para malaman niya kung sino talaga ang nasa likod sa mga ito. Duda talaga siya na yung matanda ang may pakana dito, si Mangkulas. Papalapit na sila sa kubo. Humanda na si Inting. Nakakaramdam na siya ng aura ng kadiliman. Pag may nasilip siya na inkanto ay susunggab ba niya agad ito? Habang papalapit na sila sa kubo ay panay ang tingin ni Inting doon sa bubong at sa puno na nasa gilid ng kubo. At nang mapalingon ang tatlo dahil nakita nila si Inting na mabilis na tumakbo papunta doon sa puno na nasa gilid ng kubo at parang may hinahabol doon kaya napasunod ang tatlo Tulinting anong ginagawa mo dyan? sinong hinahabol mo? inkanto? tanong ni JV sagot naman ni Inting otol tara balik na tayo sa manukan mahirap na kung makatunog yung ibang inkanto at mabilis na naglakad ang apat pabalik doon sa manukan, Habang si Inting ay mabilis na isinilid sa kanyang maitim na sopot ang dalawang nahuling inkanto. May gagawin siya para malaman kung sino ang nag-utos sa mga ito. Pagdating nila sa manukan ay naglilibot lang sila doon sa gilid ng harang hanggang mag alas dos na madaling araw. At nagpasyang siyang umuwi na. Nang makarating na sila sa bahay ay agad na natulog ang apat dala na siguro ng pagod at antok. Pero ilang sandali lang na nakatulog si Inting ay muli itong nagising. May nararamdaman kasi siya na may nakahawak sa kanyang dalawang paa kaya napabangon siya bigla. At may nakita siyang maliit na nila lang na tumakbo palabas ng kwarto kaya bumangon si Inting at sinundan niya agad ito hanggang sa labas ng bahay. Tumigil sa may pintuan si Inting. Nakikiramdam muna. Alam niya na pinaglalaroan siya ng mga inkanto. Ang hindi niya maintindihan ay kung bakit nakapasok ang nilalang na yun sa loob ng bahay. E may mga inilagay siya na panguntra sa palibot nito. O baka hindi pa yon sapat Umas, malakas lang talaga ang nasa likod nito. May narinig siya na parang sumisitsit doon sa gilid ng bahay. Pinakinggan niya ito uli. Sitsit talaga. Sabi ni Inting. Nako, sige. Gusto niyo makipaglaro? Pagbigyan ko kayo. Pinuntahan ito ni Inting habang nag-uusal na siya ng ilang orasyon pero nagulat siya nang may humawak sa kanyang dalawang paa paglingon niya kita niya ang dalawang maiitim na nilalang walang mata at ang laki ng bibig mahigpit na hinahawakan siya ng mga ito sa kanyang paa susuntok kinasana niya pero may biglang humawak na din sa kanyang dalawang braso at puwersang hinila siya ng mga ito papunta doon sa puno putik ang lakas ng mga ito pero kaya ito ni Inting sinadya niyang magpahila baka sakali ay lumabas yung pinuno nila mabilis na isinandar siya ng mga ito doon sa puno medyo na alarma si Inting dahil nakita niya na may nagsilabasan galing doon sa likod ng bahay na mga maiitim na nila lang at papasugod na ang mga ito papunta sa kanya. Dali-daling nag-orasyon si Inting pero may biglang tumakip sa kanyang bibig. Kailangang maigalaw at makawala ang isang kamay niya at makuha sa kanyang bulsa ang maliit na punyal buong lakas na hinila niya ito at diritsong sinuntok yung nilalang na nakahawak sa kanyang kabilang kamay at pinagsusuntok pa yung iba na nakahawak sa kanya. Isa-isang tumilapon ang mga ito. Mabilis na kinuha niya ang balisong at itinarak sa lupa. Lumuhod agad siya at nag-orasyon. Kita niya na parang napapaso lahat na nilalang sa kanyang paligid at nagtatakbo ang mga ito papalayo. Pero ang nakatawag pansin ni Inting ay yung nilalang na tumakbo galing doon sa likod ng puno. Iba ito sa kanila. Malaki ito at hindi maitim. Sa tingin nga ni Inting ay mas malaki pa ito sa kanya. Ang ginawa niya hinugot niya agad yung balisong at hinabol yung nilalang na tumakbo galing doon sa likod ng puno. Sa isip niya, baka ito na yung pinuno ng mga engkanto. Pero habang tumatakbo siya, ay nakaramdam siya ng pagkahilo. Kaya tumigil na lang siya at kinuha yung maliit na buti sa kanyang bulsa. Pagkatapos, sinisinghot-singot niya ang laman nito. Kahit kasi natutulog itong si Inting ay hindi niya ihiwalay ang kanyang mga gamit sa kaalaman sa kanyang katawan. Lalo na ngayon na sa tingin ni Inting ay napakalakas ng kanilang nakalaban. Hindi na lang niya itinuloy ang paghabol doon sa nilalang. Bumalik na lang siya ng bahay. Pero bago ito pumasok ay naglagay ito ng mga dagdag na panguntra doon sa pinto para hindi na muli makapasok ang mga yun. Pati sa pintuan ng kanilang kwarto ay nilagyan na din niya. Saka na lang siya natulog. Kinabukasan, katulad ng dati ay maaga silang nagising. Kahit inaantok pa ay bumango na si Inting. Pero bago siya lumabas, ay kinuha niya muna yung mga nahuli niyang inkanto. Nilagyan ito ng mga orasyon na pampalimot. Kasi ang plano ni Inting ay palalayain niya ang mga ito. Pero bago yun, ay lagyan niya ito ng mga orasyon na pampalimot. At ang gagawin ng mga ito ay agad na pupunta doon sa nag-uuto sa kanila. At papasundan na lang ito ni Inting sa kanyang kaibigang puting kabalyero ang kanyang anting-anting. Malalaman na din niya kung sino ang nasa likod sa mga nangyayari na ito. Pinakawalan na niya ang dalawang inkanto habang lihim na sinundan ito sa kaibigan niyang puting kabalyero. Pagkatapos mag-almusal, ay nagsisimula na naman sila sa kanilang-kanilang mga trabaho ganon pa rin. Doon sa pinakadulo na bahagi ng manukan ay sinainting JV at Louie pa rin ang nakatuka. Natapos sila sa kanilang gawain sa buong maghapon na normal lang ang lahat. Hanggang makapaghapon na na sila. Pagkatapos kumain ay humanda na sina Mang Dolpo dahil ngayong gabi ay sila na naman ang maglilibot sa buong paligid ng manukan habang si Inting ay naghihintay lang na makaalis si Namang Dolpo may gagawin siya ngayong gabi may pupuntahan sila kasama ang kanyang anting-anting alam na kasi nila kung sino yung nagpapalabas doon sa mga inkanto at nag nagutos na manggugulo sa kanila may gagawin lang siya para masubukan yung kakayahan ng kalaban. Na walang iba kundi si Mang Kulas. Nang makaalis na si Mang Dulpo, ay agad na inihanda ni Inting ang lahat na pwede niyang dalhin. Si JB lang ang pinagsasabihan niya tungkol sa kanyang plano. Pinigilan siya sana nito, pero buo na ang pasya niya. Sabi niya, huwag itong mag-alala. May kasama naman siya. Kaya hindi na lang umimik si JV. Ilang sandali, umalis na si Inting. Nasa kabilang barangay nakatira si Mangkulas. Pero hindi ito kalayuan sa kanila. Dala ng parang border na ang lupa kung saan nakatayo ang manukan ng kanyang tiyuhin tahimik na sinundan lang ni Inting ang puting kabelyero. Mahigit kalahating oras din ang nilalakad nila Inting. Nang mapatigil ang kaibigan ni Inting at may itinuro ito doon sa may damuhan. Tiningnan ito ni Inting at nakita niya na parang may taong tumalon-talon at tumatakbo doon sa damuhan. Ano yan? Anong ginagawa ng taong yan? Nagtago sa puno si Inting. Pinagmamasdan niya ng mabuti yung tao na nagtatakbo sa damuhan. At nagulat si Inting kasi parang lumulutang lang ito habang nagtatakbo. Ano to? Inkanto ba to? Duda ni Inting ay isa ito sa mga alagang inkanto ni Mang Kulas. Kasi ilang metro na lang kasi ay bahay na ng matanda. Alam ba ng taong yun na papunta na siya dito? Tanong ni Inting sa kanyang sarili. Napabalik ang tingin ni Inting doon sa lalaki kasi kita na niya na ang bilis nito na tumatakbo papunta sa kanya. Putik, ba't alam niya na nandito ako? ikinarga agad ni Inting yung orasyon niya at may kinuha siya sa kanyang bulsa na maliit na buto ng prutas at dali-daling nilunok niya ito. Napatalon pa atras si Inting kasi sinuntok na siya nung lalaki. Buti na lang ay nakailag siya. Kita niya yung lupa na parang sumabog sa lakas ng suntok nung lalaki. Biglang papasugod na naman yung lalaki papunta sa kanya kaya humanda na si Inting laba na nang sumuntok ito ay nailagan ito ni Inting pero yung sipa ay hindi tinamaan siya sa dibdib at tumilapon siya sa malayo oo nga napakalakas ng sipang yon pero hindi siya masyadong nasaktan dala nung buto ng prutas hindi yun ordinaryong buto lang, bigay yun nung kaibigang ermitanyo ng kanyang lulo. Nakapagbigay yun ng sobrang pananggalang laban sa mga kalaban na gumagamit ng agimat. Pero hindi rin magtatagal ang bisa nun, mga sampo hanggang 15 minutos lang ang itatagal nun. Nakita niya naman na sumalakay na ito uli kaya kinarga na ni Inting sa kanang kamay ang orasyon at nang makalapit na ito ay sinapak niya agad ito sa mukha pero biglang nawala ito sa kanyang harapan grabe naman ang bilis nito biglang may bumulong sa kanya ilag ka nasa likod mo siya kaya gumulong agad si Inting at nailaga niya ang sapak ng lalaki tinulungan si Inting ng kanyang anting-anting ang kabalyerong puti. Pasugod na naman yung lalaki. Nagkarga agad ng orasyon si Inting sa kanyang kamay. Pero bago niya ginawa 'yon ay kinuha niya muna yung cross na tanso at inilagay niya sa nakakuyom na kamao. At nang makalapit na ito, may ibinulong siya na orasyon sa kanyang kamao. Napatigil ng ilang segundo yung lalaki Yun na ang pagkakataon ni Inting Buong lakas na sinapak niya ito sa dibdib At sinundan pa Ng napakalakas na sipa sa panga Natumba ito patihaya At hindi na gumagalaw tiningnan ito ni Inting Nakadilat ang mata Pero nawala na ito ng malay Sabi ni Inting putik. Napalaban ako ah. At nang may makita siyang parang bato at maitim ang kulay na lumabas galing sa bibig ng lalaki. agi matunang ng saging ah. Mabilis na hinuli ito ni Inting pagkalabas sa bibig at isinilid doon sa kanyang supot na daladala. Pero binalot niya muna ito ng pulang tila at binigyan ng orasyon. Natuwa si Inting. May bago na siyang agimat. Bahala na. Aalamin na lang niya kung ano at paano niya pakakainin ng dasal para magagamit niya. Tumingin ka sa likod mo. Sabi nung puting kabalyero. Paglingon niya, ang tatlong matanda na nakasuot ng maitim na damit at maitim na bilo ay mabilis ang mga lakad nito na papunta sa kanya habang nakaturo ang mga kamay. Nakaramdam na naman pagkahilo si Inting. Napaluhod siya at napayuko. Nag-iisip siya ng paraan. Delikado. Kasi nakita din niya na may nakasunod sa tatlong babae. Napakalaking nila lang nito. Mahahaba ang mga kamay at naglalaway ang bibig. Habang mabilis na tumatakbo papunta sa direksyon niya. Ito yung nakita niya doon sa bahay na sinusundan niya sana. Yung kasama sa mga maiitin na nila lang. Pero talagang nahihilo siya. Malapit na yung tatlong matanda. Nang biglang nakaamoy si Inting ng napakabango na parang mga bulaklak na bagong pitas. Pagtingin niya, yung anting-anting niya. May isinaboy ito na bulaklak sa kanyang harapan. Bumalik na yung wisyo niya na wala na ang pagkahilo. Mabilis na kinuha niya yung balisong at itinarak sa lupa. Biglang napatigalgal yung tatlong matanda. Tinakbo agad ito ni Inting habang nag-uusal ng mga orasyon. At bago nakakilos yung tatlo, ay nahampas na ito ni Inting pero dalawa lang ang nahuli niya doon sa tatlo hawak niya ang dalawang maitim na sayang nakawala yung isa sa isip ni Inting biglang huminto yung tumatakbong nila lang at nakatitig lang ito sa kanya nakikiramdam lang si Inting ramdam niya na may malakas na puwersa ang papalapit sa isip ni Inting. Ito na yata ang matanda. Binunot ni Inting yung balisong galing sa pagkatarak sa lupa at may inilabas siya na buti. Ibinuhos niya lahat ang laman ng buti doon sa balisong. At yung krus na tanso ay inilagay niya sa hawakan ng balisong. Kailangang ihanda na niya yung malakas na armas. Biglang naging kakaiba kasi ang ihip ng hangin at ramdam niya na ang napakalakas na presensya ng kaalaman. Alam niya may papalapit na malakas na nilalang at walang iba yon kundi si Mangkulas. Bilib din ako sa'yo, binata. Nagkakamali ako. Malakas din pala ang antas ng kaalaman mo. Natalo mo ang pinakamagaling kong tagasunod. Busis yon, galing sa kanyang likod. Kaya napalingon siya. Pero wala. Walang tao. At alam niya, ang busis na yun. Busis ni Mangkulas yun ah. Sinisipat-sipat niya ito sa mga puno. Pero wala talaga napabalik ang tingin niya sa harap kasi nakasugod na pala yung nilalang at malapit na ito sa kanya. Mabilis na kinuha ni Inting yung dala niyang medalyon at itinali sa kanang braso niya. Plano ni Inting ay huhulihin niya ang inkantong ito. At nang makalapit na ito sa kanya, nag-uusal si Inting ng mga orasyon at mabilis na inabot yung kamay ng inkanto pero naunahan siya nito nahawakan na pala ang kanyang kanang kamay at mabilis na niyakap siya patalikod biglang nagdilim ang lahat nawala yung nilalang, lang pero parang nasa isang malawak na lupain si Inting at nababalutan ito ng kadiliman nasaan siya putik anong lugar to ba't ako nandito sabi ni Inting Nang mapalingon siya Dahil mayroong parang tumatakbong mga nila lang Papunta sa kanya Pero wala naman siyang nakikita Dahil na rin siguro ay sobrang dilim ng lugar Papalapit na ito sa kanya Kaya ang ginawa niya Ay nag-uusal na lang ng mga orasyon Pero wala Parang walang nangyayari Biglang may humawak sa kanyang dalawang paa at kamay. Nagulat siya. Bakit hindi niya nararamdaman ang mga ito? Hinila na siya at napansin niya na parami ng parami ang nakahawak sa kanya. Kinilabutan na si Inting sa unang pagkakataon. Ano ang gagawin niya? Hindi umubra ang kanyang mga orasyon at ang kaibigang anting-anting niya na puting kabalyero ay nawala. At hindi na din niya ito nararamdaman. Nag-iisip ng paraan si Inting para makawala sa mga nakahawak sa kanya. Pero sinubukan na din niyang mag-uusal ng mga orasyon. Talagang wala. Biglang itinayo si Inting nung mga nilalang at nararamdaman niya na itinali siya ng mga ito doon sa kahoy na krus parang gusto ng sumigaw ni Inting takot na siya wala siyang magawa naalala niya yung sinabi ni Jojo na marami na itong napatay ng na mga albularyo sa lugar nila oo nga malakas itong si Mangkulas nararamdaman na niya ito ngayon nawawala na siya ng pag-asa. Katapusan na ba niya? Nararamdaman ni Inting na sumasakit ang kanyang dalawang paa. Kaya napayuko siya para tingnan ito. Naaninag niya yung limang nilalang na parang kinakagat ang kanyang dalawang paa. Tinignan niya ito ng mabuti. Laking gulat at napasigaw si Inting dahil nakita niya na unti-unting nauubos ang kanyang dalawang paa. Kinakain ito ng mga nilalang. Lalo siyang napasigaw. Parang gusto na niyang maiyak. Nakakahindik naman ang ganitong kamatayan. Yung nakikita mo na kinakain ang inyong katawan. Nagsisigaw na si Inting. Pero napatigil siya nang may parang tumampal sa kanyang muka Napakalamig noon At may bumulong sa kanya Huwag kang magpadala sa nakikita At nararamdaman mo Mag-isip ka Kaya napaisip si Inting Yun ang kanyang anting-anting ah Hindi pala siya iniwan nito Wag magpapadala sa nakikita at nararamdaman. At nararamdaman na naman niya na kinakain ang kanyang kanang kamay. Ang sakit. Pero napatigil siyang muli dahil pagyuko niya ay nakita niyang buo na naman ang kanyang dalawang paa. Ikanina kinain yun, di ba? Kaya sa isip ni Inting, kung gano'n ay guni-guni lang ang lahat na ito. Kapangyarihan to ng matanda. Kailangang magising siya. Kailangan niyang makabalik sa tunay na mundo. Kaya iniisip ni Inting na makagalaw ang kanyang kanang kamay. At yun ang nangyayari. Tama siya. Guni-guni lang niya ang lahat na ito napasa ilalim lang siya ng mahika ng matanda pilit niyang kinuha sa kanyang bulsa ang balisong at nang makuha niya ito sumigaw siya ng napakalakas at itinarak niya ang balisong sa kanyang kaliwang balikat biglang nagliwanag ang paligid nakabalik na ba siya kahit madilim ay naaninag na niya ang paligid nasa damuhan na siya Muli at napansin niya din na malapit na yung sumasalakay na nilalang hinawakan niya agad ito sa braso at buong lakas na sinapak sa iba't ibang parte ng katawan tinigilan ng ito ni Inting nang makita niyang hindi na ito gumagalaw napahingal si Inting pero nang tingnan niya uli yung nilalang ay nagulat siya dahil nag-iba ito ng hitsura. Nagiging tao hanggang sa makilala niya kung sino ito. Si Mangkulas to ah. Sabi ni Inting, duguan ang mukha dahil sa dami ng sapak na natanggap niya. Natalo din kita, Mangkulas. At magiging katapusan na ngayon ng iyong kapangyarihan ginamit mo yung mga inusinting inkanto para makapanakit ka ng kapwa. Ngayon, ay matitigil na ang lahat na ito. Kinuha ni Inting ang balisong at itinarak sa lupa. Naglabas siya ng libreto. Lumuhod siya at nagdasal sa harap ni Mangkulas habang wala itong malay. Sinilyuhan niya ang mundo ng mga engkanto doon sa katawan ni Mang kulas para hindi na niya matawag muli ang mga engkantong yun at magagamit pa ang kaalaman nito. Pagkatapos, lihim na nagpasalamat sa kanyang anting-anting na kabalirong puti at mabilis na umalis ang dalawa doon sa lugar na yun. Papauwi na sila. Napangiti si Inting matahimik na rin ang manokan ng kanyang tiyuin. Ilang araw pagkatapos ng sagupaan ni Inting at ni Mangkulas, nabalitaan nila na biglang naglaho si Mangkulas doon sa lugar nila. May sabi-sabi na umalis na ito sa kanila at lumipat na sa malayong lugar. Habang sila Inting ay patuloy lang sa pagtatrabaho kasama si JB sa manukan. Normal na ang kanilang trabaho. Wala nang nanggugulo at nagnanakaw. Pero hindi makakalimutan ni Inting yung labanan nila. Kasama ang kanyang anting-anting. Laban kay Mangkulas at sa mga inkanto. Simulan na po natin ang ating bagong kwento. Araw ng Sabado, nagulat itong si Tata Aking nang may bisitang dumating doon sa kanilang bahay. Ang kanyang nakakatandang kapatid na naninirahan sa isla ng Mahanay. Hindi makapaniwala itong si Tata Aking dahil ilang taon na niyang hindi nakikita ang mga ito. Simula kasi nang malugi ang kanyang sakahan, wala na siyang panggastos para sa biyahe papunta ng isla ng Mahanay. Sa tingin ni Tata Aking, nasa mahigit ng sampung taon ang mga nakalipas simula ng huling pagbisita niya sa lugar na iyon. Ngunit nagtataka itong si Tata Aking dahil sa dami ng dala ng mga ito. Kaya agad niyang nababatid na parang hindi lamang basta bakasyon ang gagawin ng mga ito dito sa kanilang lugar. At kasama ni Manong Timyong ang dalawa nitong mga anak agad niyang sinalubong ang mga ito dahil sa tagal ng panahon na hindi niya nakikita ang mga ito sabik na sabik ang matanda na makita at mayapos ang kapatid agad na nagkukumustahan ang mga ito pagkapasok ng mga ito doon sa loob ng bahay pansamantalang iniwan na muna nitong si Tata Akin ang kanyang trabaho doon sa labas tinawag na din ito ang asawa at anak na nando doon sa likuran ng kanilang bahay, doon sa kanilang munting palayan. Tuwang-tuwa din ang mga ito sa ginawang pagbisita ni Manong Timyong. Makalipas ang ilang minutong kwentuhan, sinabi na nitong si Manong Timyong ang tunay nilang dahilan sa pagpunta sa lugar nila ni Tata Aking. Uwi ka si Manong Timyong. Aking, okay. Sana ay pumayag ka kung mamalagi kami dito sa inyong lugar ng ilang buwan. Masyadong magulo na ang lugar doon sa atin, doon sa isla ng Mahanay. Umiiwas na lamang ako sa gulo. Ayaw kong makakapatay ng sariling mga kamag-anak. May hinala na agad itong si Tata Aking sa likod ng mga pinagsasabi ni Manong Timyong. Matagal na niyang alam na may hidwaan ang pamilya nila doon sa pamilya ng isa nilang kamag-anak nang dahil sa lupa lamang kamuntikan pa nga noon na magpatayan ang kanilang mga magulang noong nabubuhay pa masasabing ilang dekada na ang kanilang labanan hanggang sa dumating sa puntong kamuntikan na silang magpatayan muli kung susumahin wala namang kalaban-laban ang pamilya ng kanilang kalaban. Dahil itong si Manong Tinong, bukod sa may mga mutya itong hawak, malakas din ang kaalaman nito sa mga usal at mga orasyon. Kaya hindi ito basta-basta nakalabanin. Ngunit dahil nga, kahit na matagal ng may lamat at hidwaan ang dalawang mga pamilya, hindi kakayanin ng konsensya nitong si Manong Timyong na patayin ang sariling mga kadugo. Nagkalataga na ng kaso ang mga ito at habang inaasikaso na ito ng korte, nagpasyang umalis na muna doon si na Manong Peryong habang hinihintay nila ang desisyon ng korte para makaiwas na ang mga ito sa gulo at patayan kahit na mahirap din ang buhay nitong si Tata Aking sa kanilang lugar, tinatanggap niya ang kanyang kapatid at mga pamangkin. Nangangako naman ang mga ito na tutulong sa kanilang mga gawain at maghahanap din ng mapagkakakitaan. Unang pumasok sa isip nitong si Tata Aking ang pagiging albularyo nitong si Manong Timyong. Tiyak niyang kikita sila kung sakaling manggagamot ito sa kanilang lugar dahil alam ni Tata Aking na malakas at magaling ang kanyang nakakatandang kapatid. Ngunit nang imungkahi niya sa kanyang manong timyong ang kanyang naiisip, biglang nagiba ang bahid ng hitsura nitong si manong timyong. Matalim itong tumitig kay Tata Aking at ang sabi nito, Aking, alam mo na ang aking prinsipyo. Kung sakaling tutulong man ako sa mga tao, walang kabayaran iyon na pira. Tutulong ako na walang kapalit na kabayaran. Kaya natamimi itong si Tata Aking at humingi agad ng tawad. Tumahimik na lamang ito at pagkatapos niyaya na ang mga ito na makakain na ng tanghalian. Sa kanilang pagkain, na pag-usapan na nila ang tungkol sa palayan matumal ang kita nila at ani kaya wika nitong si Manong Timyong na may mga gagawin siyang paraan para makabawi si Tata Aking at makakaani na ang mga ito ng maganda kaya napamulat ang mga mata nitong si Tata Aking sa kanyang narinig kamunti ka na niyang makakalimutan na magaling din pala itong si Manong Timyong sa mga pangalay para sa mga inkanto para biyayaan sila ng magandang ani napag-usapan na din nila ang kanilang mga dapat nagagawin. bukas ng gabi mungkahi nitong si Manong Timyong na mag-aalay sila sa palayan nitong si Tata Aking mamayang hapon mangunguha na din ang mga ito ng mga sangkap para sa kanilang gagawin na pag-ani kailangan ni Manong Tinyong na makakuha ng mga gagamitin na mga sangkap. Ngunit kailangan nilang pasukin ang mga kakahuyan na nasa unahan lang din lamang. Nando doon kasi ang mga dahon ng buyo, ang bunga at ang ilang mga baging. Kailangan din nila ng dahon ng mimusa. Kaya kinahaponan, sinamahan ni Tata Aking itong si Manong Tinyong papunta doon sa bundok kasama din nila ang isa pang anak na lalaki nitong si Tata Aking itong si Lino habang binabay nila ang daan papunta doon sa mga kakahuyan tanaw na nila ang malawak na mga palayan at ayon nitong si Tata Aking pagmamayari ang mga ito ng isang mayaman na kapitan sa kanilang lugar ayon pa kay Tata Aking kaya nga nalulugi sila dahil nakukuha na ng Kapitan Halos lahat ng mga suki nila dati. Nalimitahan na din ang patubig nila dahil din sa malawak na palayan ng Kapitan na ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, papasok na sila sa loob ng kakahuyan. Muling huwi ka nitong si Tata Aking. Manong Timyong, sa gilid na lamang tayo ng mga kakahuyan, maghanap Marami din namang mga bunga at mga dahon ng buyo, pati na rin mga mimusa sa gilid ng kakahuyan. Huwag na tayong pumasok pa sa uban ng kakahuyan. Hapo na, delikado. Ano naman ang ibig mo sabihin na delikado, aking? Itong si Lino na ang sumagot. Uwi ka ng binata kay Manong Timyong. Tiyo Timyong, Nitong mga nakaraang linggo lamang, may mga kumakalat ng balita na may mga gumagalang aswang sa lugar na ito. Noong nakaraang araw pa nga, may balita na may inataki ang mga aswang na mga alagang kambing ni Manong Usting. Ang sinasabi nitong si Lino na Manong Usting ay ang kapitbahay lamang nila. Kaya napatigil itong si Manong Timyong sa kanyang paglalakad tumigil ito at tumingin kay Tata Aking. Tanong nito sa kanyang kapatid. Totoo ba ang mga sinasabi ni Lino Aking? May mga aswang din sa lugar na ito. Ayaw sanang sabihin ni Tata Aking ang tungkol sa mga gumagalang aswang sa kanilang lugar. Dahil alam niyang magiging interesado itong si Manong Timyong dahil albularyo at antingero ang kanyang kapatid. Ang sagot naman nitong si Tata Aki. Oo, manong timyong. Nitong mga nakarang linggo, tulad ng sinabi ng aking anak, agresibo na ang mga aswang na ito at hindi lamang mga alagang hayop ang kanilang punterya. Dahil noong nakaraang mga araw, kamuntikan ng mapatay ng mga aswang ang isa namin na kabarangay kaya mahigpit ng pinag-iingat ng kapital ang lahat ng mga tao dito sa lugar. Napaisip itong si Manong Timyong. Maraming aswang ang lugar ng kanyang pinanggagalingan. Ngunit aswang na naman ang kanilang napuntahan. Ngunit sa isip ni Manong Timyong walang magagawa naman ang mga ito sa kanya. Kung sakaling magtagpo ang kanilang mga landas tulad doon sa kanilang isla, lilipulin niya ang lahat ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang panguha. Ngunit makalipas lamang ang ilang sandali, biglang nag-iinit ang medalyon na suot nitong si Manong Timyong at pakiwari niya na parang mayroong mga kampon ng kadiliman ang nasa paligid. Ngunit nagpapatuloy muli sa pangunguha itong si Manong Timyong at hindi nagpapalata sa kanyang mga kasama na mayroon siyang naramdaman. Ngunit nag-uusal na ito ng mga orasyon habang pasimping lumilingon-lingon sa buong kapaligiran. Inaalam niya kung galing ba sa mga inkanto ang kanyang naramdaman o galing ito sa mga aswang. Ngunit mas malakas ang kanyang kutob naggaling ang mga ito sa mga aswang makalipas pa ang ilang mga minuto matapos ang kanilang pangungoha wika nitong si Manong Timyong na kailangan na nilang makauwi agad para magawa ng maaga ang kanilang mga sangkap sa gagawing pag-aalay bukas ngunit ang buong katotohanan batid na ni Manong Timyong naggaling sa mga aswang ang kanyang naramdamang pwersa at papalakas ng papalakas ang pwersa ng mga ito na ibig sabihin papalapit na ang mga ito sa kanilang kinaruroonan agad nang tumawid sila doon sa gilid ng kakahuyan papunta doon sa isang kahon ng palayan ngunit sa bandang iyon napapalibutan ang mga ito ng sagingan kaya hindi nila mabanaag kung sakaling may mga tao o mga nilalang ang nasa kabilang bahagi. Sumuot na sila doon sa sagingan, papunta na doon sa kabilang kahon ng palayan, at deritso na ito, pagbalik doon sa bahay nila ni Tata Aking. Habang naglalakad ang mga ito, napansin itong si Tata Aking, ang biglang pananahimik ng kanyang kapatid. Kaya tanong niya nito, Manong timlong, mukhang may malalim kayatang iniisip, wala ito aking. Iniisip ko lamang ang mga dapat natin na gagawin bukas. Ngunit nang makalabas na ang mga ito doon sa sagingan, sumalubong agad sa kanilang mga paningin ang apat na mga kalalakihan na may dalang mga bunga ng saging. Gulat na gulat itong silino dahil ito ang nasa unahan sa kanila at ito ang unang nakakakita doon sa mga kalalakihan hindi nila kilala ang mga ito. Unang bisis na nakita nila ang kanilang mga hitsura. Ang sagingan na ito ay pagmamayari ng kapitbahay din nila ni Tata Aking. Itong si Tatay Rupo. Kaya agad nilang nababatid na mga magnanakaw ang mga ito. Walang pakundangan na nagnanakaw ang mga ito sa gitna ng liwanag ng araw. Mabilis na lalapitan sana ito ni Lino para kumprontahin. Malakas kasi ang loob nito dahil mayroong nakasabit na itak sa kanyang tagiliran. Ngunit agad na wika nitong si Manong Timyong. Lino, tumigil ka! At mabilis na may iniusal-usal ito na orasyon. Biglang napako itong si Lino. Gulat na gulat ito dahil hindi niya maihakbang ang kanyang mga paa at ilang sandali pa may bumulong sa kanyang tainga at si Manong Tim yung ito. wika ka ng matanda. Huwag lino. Hindi mga ordinaryong yung tao. Ang apat na iyan. Mga aswang ang mga iyan. Sa kanyang narinig, kinikilabutan agad ang anak nitong si Tata Aking. Lumingon itong si Manong Tim yung kay Tata Aking. wika ka din agad nito sa kanyang kapatid wag mo silang tingnan sa mga mata okay? at pagkatapos pinitik lamang ni Manong Timyong ang balikat nitong silino agad na nitong naigalaw ang kanyang mga paa kang muli nitong si Manong Timyong sa dalawang kasama umalis na tayo at wag pansinin ang mga iyan wag ninyong tingnan baka markahan pa kayo ng mga aswang na ito pag nangyayari iyan, hindi na tayo patatahimikin pa ng mga kampon ng kadiliman na ito. Tara na, Lino, Okay. At pagkatapos, dala na rin siguro sa takot ng dalawa kahit na nanginginig ang kanilang mga tuhod, mabilis nang naglalakid muli ang mga ito na hindi na lamang tinapuna ng tingin ang mga aswang na iyon habang itong si Manong Timyong. Mabilis na itong nag-uusal ng mga orasyon naharang, pati na rin mga orasyon na pangbakod para hindi sila mamarkahan ng mga aswang na ito. Kakaiba pa naman ang mga titig ng mga ito sa kanila. Tuloy-tuloy lamang ang kanilang ginawang paglalakad hanggang sa makarating na ang mga ito doon sa malawak na palayan. Malayo na ang grupo nila doon sa mga sagingan. Liningon nitong si Manong Timyong ang bandang sagingan at nakita pa rin niya ang apat na mga kalalakihan. Hindi pa pala umalis ang mga ito. Matiim na tumitig ang mga ito sa kanila. Bulong nitong si Manong Timyong. Sige. Mukhang interesado kayo sa akin. Subukan lamang ninyo at nang makita ninyo ang inyong mga hinahanap muling nagpapatuloy na ang mga ito sa paglalakad hanggang sa makarating na doon sa bahay nila ni Tata Aking. Agad na nilang inihanda ang kanilang mga gagawin kinabukasan, kinagabihan, habang nagpapahinga na ang mga ito matapos makapaghapunan. Nasa pantawan si Manong Timyong kasama ang dalawa nitong mga anak na sina Edie at Boyong. Isang taon lamang ang pagitan ng agwat ng mga ito dahil magkakasunod lamang ang taon ng kanilang pagsilang. Kaya nga, parang magbabarkada lamang ang dalawang ito. Tinuturuan na ni Manong Timyong ang kanyang dalawang mga anak sa lahat ng aspito sa mga kaalaman sa mga orasyon, dasal at mga buhay na salita. Ngunit tanging itong si boyong lamang ang nakitaan ni Manong Timyong na susunod sa kanyang mga hakbang. Itong si Ide, kahit na anong gawin niyang pagtuturo sa batang ito, wala talaga. Parang ayaw talaga ng batang ito sa mga ganitong daan. Ngunit napakatalino naman ito sa klase dahil simula sa elementarya hanggang sa makatapos ng sekundarya, laging nangunguna ito sa kanilang klase. Kaya batid na ni Manong Timyong na ibang landas ang gustong tahakin ng kanyang panganay na anak. Samantalang itong si Boyong, hindi naman ito ganon katalino, ngunit hindi rin matatawag itong bubo. Dahil ayon sa mga marka nito, matataas din ang mga nakuha nitong grado, hindi nga lamang katulad ng kanyang kuya ide. Ngunit sa tatlong taon na pagtuturo ni Manong Timyong sa anak na si Boyong, kakaiba na ang lakas nito ngayon na kayang sumabay na din sa kanya. Hawak din ngayon ng kanyang anak ang dalawang agimat, ang agimat ng baging ng balite at ang agimat ng saging. Pagdating sa labanan sa mga kampon ng kadiliman, maaasahan na niya ang batang ito. Paglipas ng mga oras, natutulog na si sinatataaking at ang pamilya nito ngunit doon sa may pantawan, kasalukuyang gising pa si na Manong Timyong at ang anak na si Boyong. Itong si Ide, humihilik na ito habang natutulog sa upuan na kawayan. Sinabi na ni Manong Timyong sa kanyang anak ang tungkol sa mga nakikita nilang mga aswang. At makalipas pa ang ilang mga minuto, biglang nagpalingon-lingon itong si Boyong sa buong paligid nang mayroon itong maramdaman na mga puwersa. Uwi ka agad nito sa kanyang ama. Tatay Timnong, mukhang nagkatotoo ang mga hinala mo. Mukhang nagiging interesado nga ang mga aswang na ito sa iyo. Napangiti na din itong si Manong Timnong. Naramdaman na din niya ang mga aswang sa paligid katulad ng naramdaman ng kanyang anak. Uwi ka ni Manong Timyong Pabayaan muna natin ang mga ito, buyong. Hanggat hindi gagawa ng agresibong hakbang ang mga ito, hayaan muna natin na aaligid ang mga ito sa bahay. Huwag lamang silang magkakamali Nasubukan ang aking pasinsya. Mapapatay ko ang mga aswang na ito. Ikaw ang bahala, Tatay Timyong. Mukhang maaksyon agad ang ating pagtira sa lugar ni Tiyo aking. Tatay Timyong. O Buyong, hindi ko rin inaakala na makakasalamuha agad natin ang mga aswang na ito. Aswang lang nga ang mga nakasagupa natin doon sa ating isla ng Mahanay. Ang akala ko, makakapagpahinga na tayo tungkol sa mga aswang. Aswang na naman ang ating nadatnan sa lugar na ito. Ilang sandali pa patuloy lamang sa pagparamdam ang mga aswang sa buong paligid. May mga narinig na silang kakaibang mga huni ng ibon, mga kaluskos doon sa mga puno. May mga parang mga angil din ang kanilang naririnig. Umaalulong na ang mga alagang aso nila ni Tata Aking. Ngunit hinahayaan lamang ng mag-ama ang mga ito. Hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto, Tuloyang naglaho na ang presensya ng mga ito. Kinabukasan, maagang pinuntahan ni Manong Timyong kasama itong si Tata Aking ang mga palayan doon para tingnan kung saan mas magandang pagdausan ng kanilang gagawin ng mga pag-aalay na ritual. Sinuyod nila ang buong palayan hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa kabilang gilid ng palayan, napapalibutan na din ito ng mga sagingan at doon sa unahan naman, mga kakahuya na. Huwi ka nitong si Manong Timyong na mas maganda kung dito nila gagawin ang ritual. Mas madaling maabot ito ng mga inkantong naninirahan sa buong paligid. Bago umuwi ang mga ito, naglilinis muna sila doon sa buong paligid pinutol nila lahat ng mga malalagong mga damo at mga maliliit na puno ng kahoy. Ngunit bago ginawa ito ng magkakapatid, nag-alay muna itong si Manong Timyong ng ilang mga dasal at orasyon para sa mga naninirahan doon na mga nilalang para pahintulutan sila sa kanilang gagawin. Makalipas naman ang dalawang oras, umuwi na ang dalawa. Pagdating ng mga ito, doon sa bahay nila ni Tata Aking, nagkatay na ang mga ito ng dalawang kulay puti na manok. May niluluto din itong si Aling Lourdes na mga bibingka at puto. Kasama ang mga ito sa kanilang ialay mamayang gabi. Kinahapunan, nakahanda na ang lahat. Huwi ka ni Manong Timyong na tanging si Tata Aking, Buyong, at ang isa pang anak na lalaki ni Tata Aking ang papuntang mamayang gabi doon sa dulo ng palayan. Kinagabihan, pagpatak ng alas siki ng gabi, umalis na ang mga ito. Tanging ilaw ng dalawang lampara ang nagbigay sa kanila ng liwanag na dala ni Boyong at itong si Tata Aking. Dala-dala na din nila ang mga sangkap na gagamitin sa rituala at ang mga pagkain na iaalay nila. Ang dalawang mga manok nilalaga nila ang mga ito na buo at walang halong asin. Lahat ng mga pagkain nilang dala, walang asin ang mga ito. Dala din nila ang pitong dahon ng buyo na may mga nakapaloob na bunga. Pitong piraso ang mga ito. halos lahat ng mga dahon doon na dala nila ay tigpitong piraso pati pangasigarilyo. Pito din ang mga ito. Bukod sa mga manok na dala nila, may dala din silang inumin, bibingka, puto, kapi at iba pa. Binaybay na nila ang gilid ng palayan. Napakadilim ang buong lugar dahil sa mga makakapal na ulap na nakaharang sa sinag ng buwan. Lumipas din ang ilang minutong paglalakad ng mga ito. Narating na nila ang gilid ng kakahuyan at sagingan. Hindi naman ito kalayuan doon sa bahay nila ni Tata Aking. Ngunit dahil nga sa madilim at maputik, hindi madali ang kanilang paglalakad sa gitna ng kadiliman. Pagkarating ng mga ito, agad nilang inihanda ang kanilang mga dala. May dala na din ang mga ito na dalawang dahon ng saging na pinainita na nila kanina pa para hindi madaling mapunit. Inilagay nila ang mga dahon doon sa gilid mismo ng palayan. May mga inilagay din ang mga ito na mga bato para maupuan nila. At pagkatapos, ipinatong na doon sa mga dahon ng saging lahat ng mga dala nilang mga pagkain. Huwi ka ni Manong Timyong. Tumahimik na lamang kayo, aking, Rune, habang gagawin ko ang mga ritual makiramdam lamang kayo sa buong paligid habang ginagawa ko ang mga orasyon at pagtatawag sa mga inkanto. At ito ang mariin ninyong tandaan. Kahit na ano paman ang makikita ninyong mga nilalang, wag na wag kayong matakot. Wag kayong gumawa ng ingay para hindi mabulabog ang mga ito. Buyong, anak, alam mo na ang gagawin mo. Alalay ka lamang sa akin. Ako na ang bahala, Tatay Timyong. Ang sagot naman itong si Puyong. At ilang sandali lamang, nagsimula na itong si Manong Timyong sa mga pag usal ng mga orasyon. Ilang minuto din itong mga nagsambit ng mga banyagang mga salita. Pagkatapos, nagsimula na din itong magtatawag ng mga nilalang. Wikan itong si Manong Timyong. Lumapit na kayong mga kaibigan. Lahat ng mga inkanto, lamang lupa, at iba pang mga nilalang, may handog at alay kami sa inyo. Sana, tanggapin ninyo ito ng buong puso. At sana, bigyan ninyo ng masaganang ani ang aming palayan. Doon sa mga inkantong pilay, bulag, at may mga kapansanan, may iiwan kaming mga handog at alay para din sa inyo. Halina kayo at lumapit mga kaibigan. Habang nakataas ang isang kamay nitong si Manong Timyong at ang isang kamay naman nakahawak sa kanyang kwintas. Matapos nagawin iyon ni Manong Timyong, tumahimik na ito at nakikiramdam sa buong paligid. Hanggang sa umihip na naman ang medyo may kalakasan na hangin sa kapaligiran. May kinuhang buti ng langis itong si Manong Timyong doon sa kanyang bulsa. At pagkatapos, lumapit ito sa kinarurouna nila ni Tata Aking Atrone. Huwi ka niya sa mga ito. Ipahid ko ito sa inyong mga mata. Ngunit kapag may makikita kayong mga nilalang, huwag na huwag kayong matatakot tulad ng aking sinasabi kanina tumango lamang si Natata atrone. Wala pa kasi silang idea kung totoong makakakita ba talaga ang mga ito ng mga nilalang o anong klasing mga nilalang naman ang kanilang makikita sa kapaligiran. Sa mga pagkakataon na ito, walang bakas na takot sa kanilang katawan. Mas nanaig pa nga ang pagkasabik. Nasasabik ang mag-ama na makakita ng mga hindi ordinaryong mga nilalang dito sa kanilang lugar. At nang matapos ang ginawang pagpahid ni Manong Timyong sa kanilang mga mata, bumalik na ang matanda doon sa kanyang pwisto. Habang sinatataaking at Rone, inaaninag nila agad ang buong paligid ng palayan at sagingan. At pagkatapos, kamuntikan ng mapatalon sa takot itong si Rone itong si Tata Aking noong mga kabataan pa nila ni Manong Timyong sa kanilang isla. Dahil nga ang kanilang ama ay isang albularyo, may mga pagkakataon din na nakakita ito ng mga nilalang. Ngunit hindi tulad ng mga nakikita nila sa paligid. Kitang-kita kasi nila ngayon ang iba't ibang klasing mga nilalang ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ibat-ibang mga hitsura na sobrang nakakatakot at napakapangit. Napahawak na itong si Rune sa kanyang ama at pinipigilan ang sariling mapasigaw. Lumingon itong si Manong Timyong sa mga ito at parang natatawa pa nga. Sininyasan niya ang dalawa na huwag gumawa ng ingay ang mga ito. Kaya bulong itong si Tata Aking sa kanyang anak na huwag na lamang tingnan ang mga nilalang. Ilang sandali pa, pumikit na lamang itong si Rony. Habang itong si Boyong naman, napapangiti na lamang ito sa kanyang nakikita. Ngunit patuloy pa rin ito sa pakikiramdam sa buong paligid. May mga kakatuwang naramdaman kasi itong si Boyong. At alam niyang naramdaman din ito ng kanyang ama. Bugod kasi sa mga engkantong papalapit sa kanilang kinaroroonan may iba pang naramdaman na pwersa itong si sibuyong. Hindi nga lamang panyatiyak kung saan nang galing ang pwersang ito. Kaya ang kanyang ginawa, patuloy na pinakiramdaman ang buong kapaligiran ng kakahuyan at sagingan at laging nakahanda. Inilabas na niya ang isang parang baging nalatigo. Hindi naman ito ganun kahaba. Parang isang metro lamang ang haba nito nakuha niya ang armas na ito galing sa ugat ng punong balite. Tatlong anyo ng armas na ito ang kaya niyang pakawalan. Isang latigong baging, itak at sibat na gawa sa ugat ng puno. Dipindi lamang sa sitwasyon sa labanan. Sa kabilang banda naman, patuloy sa mga ginagawa itong si Manong Timnong. Habang ang mga inkanto, biglang naglaho ang mga ito sa buong paligid kaya itong si Tata Aking hindi ito makapaniwala at agad na nagpalingon-lingon sa buong paligid wika nito sa anak na sa mga pagkakataon na iyon nakapikit pa rin itong si Rune biglang naglaho ang mga inkanto Rune, nasaan na kaya ang mga iyon kaya nagmulat ng mata ang anak nitong si Tata Aking at inaaninag ang buong paligid Tama nga ang kanyang ama. Wala na nga ang mga inkantong nakikita nila kanina. Ngunit ilang sandali lamang ang nakalipas. May mga naririnig na mga kaluskos ang mga ito na parang may mga nilalang pa rin ang umaaligid sa mga pagkain na inihanda nitong si Manong Timyong. Gumagalaw na din ang mga ito at umaangat sa kanilang kinalalagyan. Ngunit wala naman silang nakitang anumang nilalang nanindig na muli ang balahibo sa batok nitong si sa Sanay na ito sa bukirin. Sanay na ito sa mga kwintong katatakutan dahil nga sa kanilang lugar na kinalakihan. Ngunit unang bisis ngayon na talagang saksi siya sa mga kababalaghan sa paligid. Nakita na niya ang mga pangit na hitsura ng mga nilalang kanina lumingon muli itong si Manong Timyong sa kanila at muling suminyas ito. Ibig sabihin, huwag silang matakot at pabayaan na lamang ang kanilang mga nakikita at naramdaman. Dahil hindi mga masasama ang mga inkantong ito. Baggos, mga mababait at humihingi pa sila ng tulong. Patuloy ang pag-ihip ng malamig na hangin sa paligid hanggang sa matapos na sa mga ginagawa itong si Manong Timyong. Unting-unting humihina na din ang pag-ihip ng malamig na hangin. Tumahimik na din ang buong paligid. Huwikang muli itong si Manong Timyong. Bago kami aalis, may iiwan ako sa mga kasamahan ninyong mauli. Sana ay pagbigyan ninyo ang aming kahilingan. Ilang sandali, lumapit agad itong si Manong Timyong sa anak na si Boyong. Huwi ka nito sa anak. Boyong, naramdaman mo ba ang mga kakaibang pwersa sa paligid? Oo, Tatay Timyong. Kanina, habang nasa malapitan pa ang mga tinatawag mong mga inkanto, hindi ko mawari ang kanilang pagkakilandan. Ngunit ngayon, sigurado na ako na mga aswang ang nasa paligid. Mukhang hindi talaga tayo patatahimikin ng mga nilalang na ito, Tatay Timyong. Iyan din ang aking hinala, Boyong. Ngunit ngayon, kailangan natin na makauwi agad. Kasama natin sina aking atrone. Mahirap na kapag nagkabakbakay, baka madadamay pa ang mga ito. Ngunit humanda ka kung sakaling aatake ang mga ito at magiging agresibo sa atin. Ako ang bahala, Tatay Timyong. Nakahanda na ako kung sakali. Pagkatapos, huwi ka ni Manong Timyong. Kinatata aking. Aking, na natin ang ating mga dada at kagamitan. Kailangan na natin na makauwi agad. Mabilis nang kumilos ang dalawa. Batid nilang wala na ang mga inkantong nakikita nila kanina sa isipin na kailangan na nilang makauwi bago pa muling magpapakita ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang kumilos ang mga ito. Gamit pa rin ang mga lampara, binaybay na nila ang gilid ng palayan. Napakalawak ang palayan na kanilang dinadaanan at malayo na ang mga ito doon sa mga sagingan at mga kakahuyan. Kaya kung may mga nilalang man ang aaligid sa kanila, agad na makikita ang mga ito ng kanilang grupo. Habang naglalakad na ang mga ito, patuloy na nakikiramdam sa kapaligiran itong si Buyong dahil batid niyang sinusundan sila ng mga nilalang na nagpaparamdam sa kanila doon sa dulo ng palayan. Alam na din ang mga ito ni Manong Timyong. Ngunit nais ng matanda na makarating agad ang mga ito doon sa kabilang dulo, doon sa bahay nila ni Tata Aking. Nangangamba kasi itong si Manong Timyong na baka madadamay pa ang kanyang kapatid at pamangkin. Kaya mas binilisan panito ang ginawang paglalakad. Nagtataka na itong si Tata Aking. Bukod kasi na madilim ang buong paligid, at hindi sapat ang liwanag ng lampara, maputik pa ang kanilang dinadaanan. Ngunit nang papalapit na ang mga ito doon sa dulo at kita na nila ang mga sagingan na nasa gilid ng palayan, malapit lamang din sa bahay nila ni Tata Aking. May mga naririnig na ang mga ito ng mga angil at may mga pagaspas na ng mga ibon. At hindi iyon ordinaryo dahil batay sa kanilang narinig ng na mga pagaspas ng mga ito, mababatid mo agad na malalaking mga nilalang ang mga ito. Napahangad sa itaas itong si Buyong at nakita niya ang apat na mga ibon na nagpalipad-lipad doon sa kanilang uluhan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, si Natata Aking Atrone walang kaalam-alam pa sa panganib na nasa paligid. Uy ka nitong si Boyong. Tatay Timyong, nandirito na sila. Oo Boyong, ang sagot naman nitong si Manong Timyong at hinugot na ang nakasukbit nitong itak sa kanyang tagiliran. Ang itak na hawak ngayon ng albularyo ay ang itak na lagi niyang gamit laban sa mga kampon ng kadiliman. Gawa sa buntot pagi ang hawakan nito at gawa naman sa tanso ang matalas na bahagi nito. Nagulat itong si Tata Aking sa ginawa ni Manong Timyong. Tumigil na kasi ito sa paglalakad at humarap sa kanila na may bitbit na matalas na itak. Tanong nitong si Tata Aking, Bakit Manong Timyong? Bakit ka tumigil sa paglalakad at hinugot mo ang dalawang itak? May problema ba? Sagot na itong si Manong Timyong. Aking, tingnan mo ang mga ibon sa ibabaw ng uluhan natin. Kaya sabay ng napatingala sina Natata Aking at Truni doon sa itaas at kita na din nila ang apat na mga ibon na nagpalipad-lipad. Huwi kang muli nitong si Manong Timyong. Hindi mga ordinaryo ang mga ibon na iyan. Aking kanina pa nagpaparamdam ang mga iyan doon sa dulo ng palayan na ito habang ginagawa ko ang mga ritual sa pag-aalay. Kaya nga, binilisan ko ang aking mga hakbang para sana makarating tayo agad doon sa bahay ninyo bago pa tayo maabutan ng mga nilalang na iyan. Aking mga aswang ang mga iyan at mukhang tayo ang kanilang pakay sa narinig ng mag-ama, agad na kinikilabutan ang kanilang mga katawan. Sa nakita nilang mga ibon na nasa kanilang uluhan, nagpalipad Mukhang hindi nga mga ordinaryo ang kanilang mga laki. Kaya alam nilang totoo ang mga sinasabi ni Manong Timyong. Tanong muli nitong si Tata Aking. Kung ganun, Manong Timyong, ano ang ating gagawin ngayon? tumuloy na kayo ni Boyong Aking. Ako na ang pahala sa mga iyan. Huwag kang mag-alala sa akin. E ilang beses ko nang nakakalaban ang mga aswang. Mas importante na makabalik na kayo doon sa bahay na ligtas. Boyong, ang tawag nito sa anak. Samahan mo si Natiyo Aking mo at si Roni. Bilisan ninyo ang inyong mga lakad kailangan na makarating agad kayo doon sa bahay. Hintayin mo ako, anak, sa may pintuan. Bantayan mo rin sila. Ang sagot naman agad nitong si Bulong. Ako na ang bahala, Tatay Timyong. Mag-iingat ka. At pagkatapos, nagmamadaling naglalakad na ang mga ito papunta doon sa unahan. At huwi ka nito kay Tata Aking Atroni. Tara na, Tio Aking, Pinsan Rooney. Wikan itong si Tata Aking kay Manong Timyong. Mag-iingat ka, Manong Timyong. At naglalakad na ang mga ito papunta doon sa dulo ng palayan. Mabilis nang nag-uusal ng mga dasal at orasyon itong si Manong Timyong. Susubukan niyang pahinain at pabagsakin ang mga ibon na ito. Ilang sandali lamang biglang bumulusok ng lipat ang mga malalaking ibon pababa sa lupa. Bulong nitong si Manong Timyong. Natamaan ko din kayo. At pagkatapos, mabilis na itong tumakbo papunta doon sa gilid ng palayan kung saan doon pabulusok ang apat na mga malalaking ibon. At habang pababa ang mga ito ng lipad, unti-unting nagbago na din ang kanilang mga anyo nagbalik na ang apat sa anyong mga aswang. Habang sinabuyong, tataaking at runi, walang lingon-lingon ang mga ito. Habang nagtatakbuhan na, bilin kasi ni Buyong na wag lumingon ang mga ito hanggang hindi pa nila narating ang sagingan na nasa gilid ng palayan. Sa kabilang banda naman, itong si Manong Timyong, rinig niya ang paglagabog ng pagbagsak ng mga aswang doon sa gilid ng putikan at palayan. Habang tumatakbo ang matanda at papalapit na ito doon sa apat na mga aswang, nag-uusal na din ito ng mga dagdag na orasyon. Ilang sandali pa nang makalapit na itong si Manong Timyong. Nagiging aso na naman ang dalawa sa mga ito. At pagkatapos, mabilis nang umigpaw ang dalawa pagpapaatake na sa kanya. Kaya mabilis nang huminto sa pagtakbo ang albularyo. At pagkatapos, hinagip niya agad ng mga tagpas ang dalawang mga aso. Kamunti ka na niyang matamaan ang dalawa. Ngunit maliksi pa rin na nakakaiwas ang mga ito. Sinunggaban naman agad siya ng dalawa pa. Inataki si Manong Timyong ng mga pagkalmot ng mga aswang. Ngunit agad niyang naihataw ang hawak na itak na tumama naman sa balikat nung papaatake sa ng aswang. Agad itong bumagsak sa lupa at namimilipit agad sa sobrang sakit. Rinig ng matanda ang malakas na angil nito na parang sobrang nasasaktan. Muli niyang itong tinaga habang nakabulagta pa sa lupa. Walang pakialam na itong si Manong Timyong kung mapatay man niya ang mga ito. Ngunit biglang may dumamba na sa kanyang likod. Kinubawa na siya ng isa pang aswang at pilit na inabot ng kagat ang kanyang liig. Mabuti at maagap na nakapag-usal ng mabilisang orasyon na pampahina itong si Manong Timno at sinabayan pa niya ng orasyon na pamako. Malakas ang tama nito sa katawan ng aswang dahil nasa kanyang likuran lamang ito. Matapos ang kanyang ginawang orasyon, bago siya tuluyang makagat ng aswang, bumulagta na ito sa lupa, namumuti ang mga mata at nangisay na ito ng tuluyan. Mabilis na umikot itong si Manong Timlong dahil nasipat niya na umata na sa kanya ang mga aswang. Agad siyang gumulong at inabot ng kanyang mga tagpas ang mga papasugod na mga aswang. Tinamaan niya sa paa ang isa sa mga ito, kaya agad itong napatalon papunta doon sa gilid ng palayan at napaamil ng napakalakas. Namimilipit agad ito sa sobrang sakit. Hindi kasi ordinaryong itak ang hawak ngayon ng albularyo. Bago pa nakalayo ang dalawa sa mga ito, mabilis na naabot na ang mga ito ni Manong Timyong. Huwi ka pa ng matanda. Ang lalakas ng mga loob ninyo para kalabanin ako. Pagsisihan ninyo itong gagawin ko ngayon sa inyo. Gamit ang puluhan ng itak nitong si Manong Timyong, pinatama niya ito sa batok ng isang aswang. Agad itong napaangil at napasubsub sa lupa habang ang isa hinawakan na ito ni Manong Timno. Ramdam na niya ang madulas nitong katawan at naamoy na niya ang kakaibang baho ng amoy nito. Kahit na nagpupumiglas ang aswang para makawala sa kanyang pagkakahawak, wala na itong magagawa pa. Walang ano-anong itinarak ni Manong Timno ang hawak na itak sa katawan ng aswang agad itong napabuga ng dugo. Sabay, nang pag-angil nito ng napakalakas at pagngasab, wikang muli nitong si Manong Timyong. Magtanda na kayo kapag patuloy kayong mamimiste sa lugar na ito. Uubusin ko talaga kayong lahat. Umaangil na din at umaalulong ang mga kasamahang aswang ng napatay ni Manong Timyong umaaligid ito sa matanda. Ngunit wala ding magagawa ang mga ito. Takot na ang mga ito na lumapit kay Manong Timyong. Ilang sandali pa, itinapo ni Manong Timyong ang katawan ng aswang doon sa harapan ng mga kasamahan ng mga ito. Dalhin nyo na iyan at huwag na kayong magpapakita pa sa lugar na ito. Kita ng matanda na nagmamadali ang mga ito at binitbit ang bangkay ng kanilang kasama. Tumitig pa ang mga ito sa kanya at makalipas ang ilang mga segundo, mabilis nang umalis ang mga ito. Tumatakbo ang mga ito sa gilid ng palayan, papunta doon sa mga kakahuyan na nasa dulo ng palayan, hanggang sa maglaho na ang mga ito sa mga mata ni Manong Tibnong. Ilang sandali, naglalakad na din ang matanda, pabalik doon sa bahay nila ni Tata Aking. Sa isip ngayon nitong si Manong tinyong sa kanyang ginawa doon sa mga aswang, mukhang magtatanda na ang mga ito. Ngunit para masigurado niya, bukas ng umaga, susuyurin nila ang kakahuyan para matiyak kong umalis na nga ba ang mga ito. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad, pagdating ni Manong Timyong doon sa bahay, nakita niyang nakatayo itong si Boyong sa tapat ng pintuan habang naghihintay ito sa kanya. Tanong agad ng kanyang anak. Nasaan na ang mga aswang, Tatay Timyong? Napatay ko ang isa sa mga ito, Boyong. Umalis na at sa tingin ko, mukhang magtanda na ang mga iyon bukas na bukas din. Subukan natin na hagilapin ang tirahan ng mga ito doon sa kakahuyan para tiyakin na umalis na nga ang kanilang buong angkan. Ilang sandali pa, tuluyan nang pumasok itong si Manong Timyong doon sa loob. Nandudoon na din sa sala si Natata aking. Kinausap agad ang mga ito ni Manong Timyong at sinabi ang mga nagaganap doon sa palayan. Wika ni Manong Timyong. Siguraduhin ko bukas aking na mapalayas ko ang mga demonyong iyon para matiyak natin na matatahimik na ang lugar na ito. Kinabukasan, matapos na makapag-agahan ang mga ito, papaalis na doon sa bahay si Manong Timyong kasamanya ang anak na si Buyong at itong si Tata Aking mismo. May dala ang mga ito na mga itak at mga sibat na kawayan. Hindi pa rin pwedeng magiging kampante. Binaybay na ng tatlo ang gilid ng palayan papunta doon sa kakahuyan. Malamig pa ang ihip ng hangin dahil kalagitnaan pa ng umaga at mas lalong malamig ang hangin doon sa kakahuyan. Nagkarga na si Nabuyong at Manong Timyong ng mga harang at bakod. Pumasok na sila doon sa kalubluuban ng kakahuyan. May mga ginagawang orasyon na din itong si Manong Timyong para mapalawak ang kanyang kakayahan. Kailangan na maramdaman nila agad kung may mga asuwang man sa buong kapaligiran. Sa kanyang ginawa, may mga naramdaman na siyang mga umaaligid na mga engkanto. Hinayaan lamang ni Manong Timyong ang mga ito dahil doon sa isla ng Mahanay kung saan sila nang gagaling. Ganon na ganon din ang kanilang mga kagubatan. Pinamumugaran ng iba't ibang mga uri ng mga engkanto at lamang lupa. Wala namang intensyon na masama ang mga ito sa kanila hanggang hindi Nabulabog ang kanilang mga tirahan. Nagpapatuloy sa paglilibot ang grupo nila ni Manong Timyong hanggang sa makalipas pa ang ilang mga oras. Tanghali ng may maramdaman na itong si Manong Timyong. Kakaibang mga pwersa at alam niyang hindi galing ang mga ito doon sa mga inkanto at lamang lupa. Galing ang mga ito sa mga aswang kaya uwi sa anak na si Boyong. Boyong, naramdaman mo na ba ang mga aswang sa paligid? Oo, oh, Tatay Timyong. At tingin ko, malapit na tayo sa kanilang kinaroroonan. Tama ka, anak. Tara na, puntahan natin ang unahan. Mukhang dudoon ang kanilang kinaroroonan. Makalipas ang ilang mga sandali, muling naglalakad na ang mga ito. At sa mga pagkakataon na ito, hinugot na nila ang kanilang mga dalang mga itak. Bitbit nitong si Tata Aking ang isang itak kahit na nakaramdam ito ng kaba. Nakahanda pa rin ito sa anumang mangyayaring bakbakan kung sakali. Makalipas ang ilang mga minuto, paglabas nila doon sa mga kakahuyan. Bumungad sa kanila ang anim na mga katao na nagkukumpulan habang parang nagtatabon na ang mga ito doon sa parang isang hukay na kanilang ginawa at nakita din nila na may mga malalaking supot ang nasa gilid ng mga ito sa tingin nila mukhang mga kagamitan ang mga ito ng mga aswang habang doon naman sa kabilang bahagi malapit sa may batuhan mayroong dalawang kubo na nakatayo doon. Sabay na lumingon ang mga nakikita nilang mga katao. Ilang sandali pa, nakita nilang naglalakad na ang dalawang matatanda papalapit sa kanilang kinaroroonan. Wika nitong si Manong Timyong sa kanyang mga kasama. Humanda na kayo. Mga aswang ang mga ito. At sa tingin ko, ang ginawa nilang hukay. Maaaring libingan iyan sa napatay kong aswang kagabi. Boyong, huwag kang lalayo kay aking. Kung magkabakbakan man, para mabilis na matulungan mo siya kung kinakailangan. Matiim na tinitigan ni Manong Timyong ang dalawang papalapit habang nag-uusal na ng mga dagdag na orasyon. Harang kung sakaling may gagawin ng mga sabulak o pamakong orasyon ang mga aswang. Habang papalapit, may naamoy na ang grupo nila na kakaibang baho at alam nilang galing ito doon sa dalawang matatandang papalapit sa kanila. Kumikintab na din ang mga balat ng mga aswang na indikasyon sa mga ipinahid nilang mga langis sa buong katawan. Nang makalapit na ang dalawa, walang kakurap-kurap na nakatitig pa rin ito kay Manong Timyong. Ilang sandali, wika ng isang matandang aswang. Kung hindi ako nagkakamali, ikaw ang nakakalaban ng aming mga kasama kagabi at ang pumatay sa isa naming kasamaan. Pumunta ba kayo dito sa kakahuyan para tuluyan na kaming kitilan ng buhay? Alam mo, kaya namin na lumaban. Kaya namin na makipagsabayan ng patayan sa inyo. Ngunit mas nanaisin namin na umalis na sa lugar na ito. Andyan na ang aming mga kagamitan at nakahanda na. Ayaw na namin na mayroong mawalang membro pa sa aming pamilya. Inaako ko ang pagkakamaling ito para maniwala ka, Albulario. Hahayaan kong patayin mo ako bilang patunay at hayaan ang aking mga kasamahan na makaalis sa lugar na ito. Maaring sunugin din ninyo ang mga bahay namin kung gugustuhin ninyo. Sa narinig, nagulat nung una itong si Manong Timyong. Ilang sandali, sagot niya naman sa matandang aswang. Umalis na kayo ngayon din. Nagpunta kami sa gubat na ito para tiyakin na lumayas na kayo. Tulad nga ng sabi ko kagabi, papatayin ko kayong lahat kapag nakita ko pa kayo. Huwag mong gawing patunay ang iyong kamatayan para maniwala lamang ako. Umalis na kayo ngayon din habang may pagkakataon pa. Tumitig ng ilang segundo ang dalawang asong kay Manong Timyo at pagkatapos naglalakad na ang mga ito pabalik doon sa kanilang kasamaan at makalipas din ang ilang mga segundo sama-sama na ang mga ito na naglalakad papalayo doon sa lugar habang bitbit -bit ang kanilang mga kagamitan. Matapos iyon, Uwi ka ni Manong Timyong na sunugin na nila ang mga kubo ng mga aswang doon sa gilid ng mga batuhan. Makalipas pa ang ilang mga minuto, uwi kang muli ng albularyo. Bumalik na tayo sa bahay ninyo, Aking. Sa tingin ko, hindi na muling magpapakita pa ang mga aswang na iyon. At kung sakaling muling babalik ang mga ito dito sa gubat, agad kong mararamdaman ang kanilang mga presensya dahil nagawa kong mamarkahan ang dalawang matanda bago nakaalis ang mga ito. Maraming salamat, Manong Timyong, dahil sa pagdating mo, matatahimik na ang aming lugar. Ang sagot naman nitong si Tata Aking, pagkatapos naglalakad na si Manong Timyong, Buyong, at tataaking pabalik doon sa kanilang bahay. At may mga ngiti na sa labi ng mga ito. Sa wakas, matatahimik na din ang kanilang lugar na minsan ay ginagambala ng mga ligaw na aswang.